at namili kami ng mga this something that we can use in our daily lives. So, ayun, medyo banes lang. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pinamili namin. So, hi guys! So, pumunta nga pala kami sa mall. Wow! Mall siya! Pumunta lang naman kami sa Tabaco City. Kung alam nyo yon, dito lang sa Albay. So, bumili kami ng mga... Dapat talaga yung bibilihin lang namin is connector ng, yung pang charger. Tsaka, yung... Ano ba yun? Ano yung bibilihin na natin? Ano yun? Bibili lang naman kami ng connector. Tsaka yung pang sa bike, yung pang lock. Tapos, ayun, may good news kaming, nasaga, or, what do you mean by that? So, ayun nga, huwag na natin patagalin. At papakita ko na sa inyo kung ano ang mga pinamili namin. Tara! So, ito, bumili ng long sock ang aking duwowers dahil magbabasketball daw siya. Another sock. You know what is sock? Ito, girls! Oh my god! You know what is this? It's panty. It's bra. We call it swimsuit. Ito naman, yung shoelace. You know what is shoelace? It's shoelace to say goodbye. So, eto na nga. Ito yung talagang bibilihin ko doon. Dahil nga may bike na ako, eto, bumili ako ng lock. Lock. You know, it's lock. I don't know din. Swerte. Very good. Eto naman, alam mo yung to. Hindi to cortina. Papakita ko sa inyo kung ano ba to. Anong bukasan ito? You know what? I love purple. Kaya, I choose the purple one. So, this is, what we call it is habal. Habal ba to? Habal-habal. Oh, yung broom-broom. Yung pang to sa swimsuit, Or pwede naman siya dito. Habibe! Charot lang, girls. Ano lang yan? Pang, ng lubot ko. Pwede pala, girl. Bad yun. So, eto. Ba't may payong dito? Hindi namin to binili. Kinuha lang namin yun. Hindi namin binayaran. Tapos, eto. Yung belt bag ni Lawrence. The photographer. The videographer. And this is, ano ba to? Slipper. Ano ba? Tatak nito. Ayan, bumili kayo. 75 lang. So, 175 ata yun. So, eto nga. Nakita ko siya. Worth of 105. May light na ako sa likod ng bike tsaka sa unahan. Para, it's very good in the Philippines. Wala akong masabi guys kasi hindi ako scripted na tao. At eto, syempre bumili ako nito kasi hindi ko ito mapapaandar kung wala ito. Yun lang. Teka lang, isa pa. Ito pa. Nandito talaga yung dapat nabibilhan ko. Ito talaga bibilhin ko. I love purple, di ba? Sarap lang. Kay Lawrence yan. Ito pa. Ang daming sock. Sana face mask. Face mask. Face mask. Alam niyo ba kung magkano yung face mask dito sa Albay? 25 pesos. Tapos pag pinamili mo sa sari-sari store, 8 pesos. Diyos ko. Ew.
Eto talaga, yung sabi ko sa inyong bibilhin ko. Dahil nga, wala akong pera para bumili ng bagong cellphone, bumili na lang ako ng bagong charger. At ang charger na ito ay worth of 35 pesos. Huwag mo kong tinatawanan. Alam nyo ba, ang binili ko, tatlo ang binili ko kasi madali yan masira. Ang ganda, no? I love purple. Purple, black, and white. Oh. Sige nga, repeat after me. White, black, purple. So, ayun. Tapos na, guys. Thank you for watching. Mwah.